Michael, good morning. Sisi Koy Osang, good morning. Sir Yes, good morning. Maagang nagising. Maaga yung work. Morning, morning.
Bibitot, Arian, Sir Jess. Ang aga kong nagising. Aga kong nasa kusina, wala pang ligo si Pinkay. Sabi ng amo ko kagabi, need niya ng 6:45, kailangan may breakfast na, nakagawa na ako. So ngayon, bumaba ako ng 6 o'clock. Hanggang ngayon, wala pang gising, o diba? Nagliligpit na ako para mamaya wala na akong gagawin. Iniintay ko yung may tumawag, wala pa din, 7 minutes na lang, 7 o'clock na. Ang galing nilang magbigay ng oras, Bibitot. Wala pang ligo si Pinkay, nakita na yung malaki kong braso, o diba? Ang lapad ko talaga. Iniintay ko yung amo ko, guys. Tawa-tawa ka dyan, Bibitot. Ang aga kong nagising, aga kong natulog, sabi ko kagabi. Tulog na ako. Natulog ako 10 o'clock. Kasi nga magigising ako, kailangan need kong gumising ako ng mga 5. Nag-alarm ako ng 5:30. Tapos nagising ako ng hindi ako nagising sa alarm. Nagising ako ng nung oras na yun. 5:40 na, 5:44. Bihis na ako, baba. Hanggang ngayon, wala pa. Ay, may gising na amo ko. Wait lang, magbababa ng maleta, aalis kasi yung mag-asawa. Wait lang ha. May kumalampag, Bibitot, pero hindi pa nagtawag. Abang ko na yung tawag. Magbababa ng maleta. Mauuna yung mag-asawa ngayon. Yung mga anak, next week pa. Kaya makakapag ngaw-ngaw ako sa YT. Kasi ngayon hindi na ako nakapag ngaw-ngaw kasi anong oras na ako naakyat? Madalas 10:30, 11, 1, 2. Diba? So ngayon, kagabi, maaga akong umakyat kasi maaga akong magising. Ayun, next week, magsisilayasan yung mga anak kasama si Dayan. So,
Solo ko yung bahay, uga-uga ako dito mag-isa. May girl, thanks for coming. Good morning. May narinig na akong kalampag sa taas, hindi pa siya nagtawag. Salamat, Mimi Burr. Ang tagal naman para makalayas na sila ba? 'Di ba? Braso pa lang ulam na. Ano ba 'to, braso hita. Kaya ayaw kong malapit sa kamay. Braso ba 'to, hita? Di pa ako naka-uniform, di pa ako nakaligo, hindi pa ako nakakilay, o di ba? Bagong gising 'yan. Yan ang tinatawag na, uy, kausapin niyo naman ako, guys. Mag-type naman kayo. Yan ang sinasabi na tunay na ganda. Wala pang makeup, wala pang kilay. Oh, hindi man pala ako nagme-makeup, kilay lang pala. Nakapantulog pa ako, guys. So, may narinig akong kalampag, akala ko tatawagin na ako. Hindi pa. Waiting pa, waiting. Ang laki talaga ng braso ko, Maria Josep. Kakahiya sa madlang people. Ay ko. Ang tagal naman bumuka, nakakainis. Hindi pa sa ngayon, nandito pa yung mga bata. Next week pa alis nila. Ayun, may nagpa-andar na ng sasakyan. Wait lang.
Nakasara ba rin o ano? Ha? Hindi nakasama yun. Tingnan mo, nagpaano siya ng ano ko, hindi ba kumain? Ano na yung pinakuha na nito lang yung kanyang gamit? Hindi na kakainin, may halong doon. Ay, kaya pa nga nakitang halong doon ng paraan.
Wala ng chili flakes dito. Ito. Ano mo? Ikay ganda, tamsak. Salamat. So, naintindihan sa kanila kung ano yung mga walang ano yung plastic yung basurahan doon eh. Inaanuhan ko eh, nandun pa si Jobber. Yung kumilos. Puno ng ano daw siguro nilagay ng mga lalaki sa tabi. Yung trabaho. May pinan, ano oras na ba? 7:19. Thank you. Hindi kasi magbili ng stock na ano eh. Oras talaga na ano. Yung matanda, naglalakad sa kahukay. Hindi ka nakalimutan. Ano yun? Sabi niya, Hindi ko lang nagkabukas na akong ano. sabi niya, alis sila ng ano. Yung, kaya pinapaan kami. Parang
Nasaan yung one-stop yung matutuyo lang dun sa ano.
the kids there, my room, she's 12. And you go there. No, but it is not yet too close. So that he said also to me that before 7 should they have breakfast. So that I put it to me. Nagmamadali. Sabi ko, kumakain ka ba sa mga ha? Sabi niya, alis kami ng alis siya. What? Open? It's open. It's open my phone. I cannot go. Close. You feel my face is good. Because you just woke up. Maybe it's Naka-open man ang phone ko. oh no, nothing. It's very cold. I was so happy. It's like wala man tumatawag sa akin. Dinano ko nga. It's on man. Pinatay ko the small one. It's on. Maybe finish, madam. He said to me now, only I give the one house. And I'm glad I called it. But at one time only he died. But they take all the sky. Because it's a basically you get you said that Camila sent you the WhatsApp. Ano mo siya kawin ko yun? Wala nang message siya. Ang sabi lang niya sa architect. Pinatay ko man yung isa kong Eko. Wala man sa akin problema. May manok pa man dyan. May karne. Huwag lang sila maghanap ng mga salata, ng ano. Nandito pa yung anak niya. Wala tayong magagawa. Di kung sabihin ko, walang binili. Tapos isa pa, yung bagong kasal. Hindi ko masyadong iniintindi yung bagong kasal. May pera sila. Kaya nga eh. Sabihin na hindi nagpabili. Ano gagawin? Tumawag sila, no? Ayaw sila. Oo. Papalit mo siya. Sabi mo, Kaso nga lang, itong sila mo isa din. Pag sinabing wala, tatawagan niya si Jubral, sabi,